plastic dito. Kailangan nyo siyang bunutin, no? Para mag-work yung battery, kasi pag purpose yan, kaya may plastic para yung battery hindi mag-contact, hindi mag-on, hindi mag-off, hindi ma-drain. So yun lagi. Guys, ito na ngayon, no? Dala ko na itong kasama doon sa ating cooler. So lalagyan natin siya ng tubig. First buksan natin, matigas. So ayan, nabuksan ko na, no? So as you notice, meron siyang parang buhangin sa loob. So huwag nyo po yun itapon, kasi yun yung may factor din yan siya, para hanggang dyan lagyan natin yung tubig. So buksan natin itong gripo. Okay, up. So dapat meron siyang parang hingahan dito. Up, yun. So hanggang dyan lang siya sa max level niya. Yung gano'n, no? Yung parang, hindi ko lang kung anong tawag dyan sa loob, parang gel something, hindi ko alam ang tawag dyan, basta yun na yun, guys. So yun pang isa, so apat yun. So ganun lang, no, ang paglagay ng tubig. Tapos ilagay nyo na sa ref. Pag nalagay nyo na sa ref, of course ma-frozen to siya, saka nyo ipatong sa cooler, no? So yan. So na-observe ko pala, guys, after natin malagyan ng tubig, ilang minuto lang, pansin nyo, tumigas na agad itong yung parang buhangin short. Yun yung cause para tumigas siya, no? So pansin nyo, hindi na siya bumababa. Yan, no? So yun yung purpose, para pag mag-frozen siya, matagal siya mag-defrost, no? So wag nyo pong tanggalin yung laman sa loob. Okay? So yun na siya. Ilagay natin to sa ref ngayon. So ito na, guys, no? Dalawa nalagyan natin, naging gel na siya, no? Farm water, naging gel na siya. So lagay natin siya ngayon sa ref. Ayan, so ngayon, guys, ang ginawa ko ay I prepared a water, no? So this is actually 4 liters, 4 or 5, I forgot. So this will be cooled, and after that, pag malamig na siya, ilagay natin siya doon sa cooler. So palamigin mo siya 5 hours, okay na. So let's wait. After 5 hours, we'll put, kaya apat yan kasi. Right, so ngayon, guys, after 5 hours, ito na yung ating tubig na pinalamig. At ito rin yung gel something. So nalagay sa dito, basta naman yung tatlo, no? So dyan. And then yung water, so ilagay ko ito ng tali kasi malulog siya. So yeah. So ilalagay natin sa dito hanggang sa mag-zip siya doon. So make sure pala, bago nyo lagyan ng tubig, make sure na yung sealed dito, yung drain sa ilalim ay nakakabit na maigi. Okay? So let's put this one. Yan. Yan. So makita nyo rin dun sa baba yung level nya. May video natin. Actually, at least ang sabi doon sa manual, ito ay 8 liters, no? So depende naman, pwede nga 1 liter lang. Basta so, as malamig yung ilagay po ninyo dito para yung i-rotate niya ay malamig. At ibuga niya rin na hangin ay malamig. So yun naman ang prinsipyo nito. Okay, so ubusan rin ito. Ito I think 6 liters yata ito. Yung palagay. Okay. Ang advisable nito, at least makalahati sana. So sa ngayon, ito lang yung napalamig ko. Ito lang ilagay natin. Nasa ano lang to, I think 4 liters. Ito na. Okay. So lagay na natin. Ngayon ay ito na itong paganahin. Okay? By the way, gusto natin paganahin. Yan, so ito yung level niya sa baba ng tubig. So yung lagay natin nasa 8 liters to lahat eh. So ating nasa ano siya, 3, no? 4, 5, 6, 7, 8. Yun. So not necessarily punuin, o kung maglagay mo kayo ng malamig na tubig hanggang dito. So yun, guys, i-on na natin. I-plug na natin sa 220 volts. Okay? Yun, tumunog agad siya, no? So detect niya agad yung temperature ng tubig na nilagay natin is 29 degrees. Malamig na siya. Okay, so i-on natin. Yun. Touchpad siya, no? Yan, on na siya. May hangin na.
Ngayon, para gumana yung... Ayan, buksan natin to, no? Kasi notice, yan siya. Para gumana yung rotation kasi nagpapalamig yan, guys. Ito sa likod, dito siya kumukuha. Yung fan dito kumukuha ng lamig. Dadaan kasi siya dito eh. Mayroong mga mechanism yan dyan. Okay, so, i-on natin. Paganahin natin yung mismong cool. Ayan, pilit natin itong cool. Yun, so as you notice, umandar agad yung pump. So, yung pinili natin yung cool. Ayan. This is very cool. Right? So, hanggang sa pag mapuno siya, mag-overflow siya, guys. Ayan. So, tatagas siya dyan sa mga butas na yan. So, pag nandiyan sa butas na yan, pababa siya dito sa ayan, ito na siya. Para dyan kukuha yung fan ng lamig. So, astig siya. So, maliit lang naman yung room nyo. Tamang-tama ito. Kasi sa aircon, masyadong mahal, no? So, ito ay 60 watts based dun sa manual. Right? So, yun na. Malamig na yung binubuga nyo. Kaya natin i-swing. Yun. So, nag-swing na siya. And then, yung wind naman, meron siyang option na automatic siya mag-slow, mag-bilis. Meron din siyang night. Yung night naman, alternate sa mabilis, mahina. Ayun. So, yun yung siyang option. So, pwede naman na steady lang yun. Okay? So, gawin na siya, guys. Next step na tayo. Ayan. So, ang lamig na ng binubuga niya, guys. So, nakaswing na rin. So, ngayon, of course, huwag kalimutan i-close ito, no? Ayan. Pag nasara na, yan. Okay na yan. Remote na lang natin. Okay? Ito yung harap. Punta lang kayo sa gilid sa baba. Dito, meron ditong drainage. So, you have to remove this one. As you can see. Yeah, this one. So, just pull this drainage water. Just pull. Right, that's it. So, we will drain this one. Okay. Just wait until it will be empty.